Hello mga kakusina! Andito na naman si Ay Kusina upang maghandog sa inyo ng isang candy recipe. Ang gagawin ko po ngayon ay gagawa po ako ng YEMA candy ball. So, ang mga sangkap po natin sa ating YEMA candy or YEMA balls ay condensed milk, egg yolks, crushed peanut butter, and butter. So, ang una nating gagawin ay maglagay po tayo sa ating pan ng butter with a low heat. Hindi po natin kailangan na malakas yung apoy para hindi masusunog yung ating yema. So, maglagay na po tayo 3 tablespoon of butter. So, ang setting po nito ay mahina lang na apoy. So, ilagay po natin yung ating condensed milk. Mix po natin ito. We will add the egg yolk. And we will add then also the peanut. Tapos haluin lang po natin siya ng haluin. Sobrang hina lang siya. Pero dapat mahina talaga siya para hindi masunog yung ating condensed milk. Bango ng butter at saka yung combination. So, ilagay po natin yung ating peanut. Optional po. Pwede namang walang peanut. Pwede ding lagyan. Kasi masarap kasi pag may peanut. Parang may ibang taste siya pag nilagyan natin ng peanut. So, haluin lang po natin ito. So, ito po, medyo nagtitikin na po yung ating yema. So, i-stir po natin siya continuously para hindi masunog. Malapit na po ito. So, continuous stirring lang po hanggang talagang matigas-tigas po. Ay, yung parang tumigas siya na maging candy na. Tapos, palamigin natin, saka natin siya ibubuo na ball. So, malapit na po ito. Tumigas. Continuous stirring lang po. Malapit na po. Saka, ihain po natin. Okay na po ito, ang yema natin. Ihain na po natin ito. So, ihain na po natin yung ating yema. Tsaka palamigin natin ito sa gawin ball. Ito. Ganyan. Tapos, lamigan lang po konti. Bilugin natin. Pwede natin itong lagyan ng sugar as a toppings o ito, we need this one. Parang maliit na cup, paper cup. At saka sugar. Medyo mainit pa, pero okay na. Kaya na po siyang i-ano. So, i-circle po natin ito. Ganito, kalaki. Gagawa po tayo ng circle. Tapos, ilublob natin siya sugar. Then, sa paper cup. Yung ano natin. Parang ganito. Gagawa tayo ulit pa. Mainit-init pa siya. So, ito. Ganito. Mainit pa po siya. Hindi po siya totally na malamig. Balot, tapos ilagay natin. Malalaki po yung ball na ginawa natin, but it's okay. Total, kakainin lang naman po. Pero kung gusto niyo pong inegosyo, liitan niyo po. Tapos inilublob sa sugar. Laki na po ngayon. Kasi parang kasya na yung isang ganyan. So, we will continue this after ma-finish po natin ito. So, tapos ko na po siya nabilog. Ilagay ko na po sa ating lagayan. Hindi po siya lahat pantay. Pero okay lang yan. So, ito na po siya. Nakagawa po
So, ito na po ang ating YEMA balls. Nakagawa po tayo ng 21 pieces of YEMA balls sa ating 1 can of condensed milk. Kasi malalaki po ang nagawa ko. Pero kung sa negosyo po, kailangan pong liitan siya para marami po kayong magagawa. So, dati po, mga ano lang ito, yung kasi nakakain ako ng YEMA, parang elementary days ko pa. Yung nag-aaral pa kami sa elementary, yung nagtitinda kami ng YEMA, tinitinda namin sa aming mga kaklase. Tapos, siguro mga 50 cents yung isang balls. Pakita nyo ko po yung balls niya. Sarap po niya. Ang sarap po nito. So, hanggang dito na lang. Sana po nagustuhan ninyo ang video na ito at nagustuhan ninyo ang recipe na ito. At sana po may natutunan kayo na pwedeng ipang negosyo po natin. Easy na pang negosyo na gagawin. Yung easy balls, easy na candy, YEMA candy po. Pwede po itong negosyo. Kasi dati po sa elementary pa kami, ninegosyo po namin ito. Binibinta po namin sa kaklase. Tapos, minsan, meron din nagbibinta sa tindahan, yung mga sari-sari store na maliliit, meron nagtitinda ng ganyan. Ito na lang, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po nagustuhan ninyo ang recipe na ito at sana may natutunan kayo o naalala kayo na recipe na ito nung kabataan pa kayo. Kasi yung YEMA na ito ay nung kabataan pa naman natin, di ba? Sa akin po, sa kabataan po natin, sa time na bata pa ako, sa elementary ko pa, dun maraming YEMA na nakakain ko. So, please don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to my channel. Be safe, be healthy, and think positive lang po tayo sa ating buhay. So, sana po manonood po kayo sa susunod ko pa na video. Maraming salamat. May the Lord bless you always. Magkikita po tayo ulit. Bye!